Isama ko naman kayo dito mga sisi sa Florida Keys. Hello mga sisi, another day, another dollar. So meron tayong ganap ngayong araw. So halos pitong oras tayo nag-travel. So kung nakikita nyo sa map mga sisi, dyan sa Key Largo, sa ilalim na yan ng Florida, less than 100 miles away lang, nasa Cuba ka na. So maaga pa lang mga sisi, umalis na kami sa bahay, siguro wala pang 8 o'clock. So ang unang stopover namin dito sa Loves, since alam niyo naman kailangan maggasolina mga sisi, siguro nakatakbo na kami nito ng mahigit tatlong oras. Syempre kailangan natin ng CR break, no? So habang nagagas dyan si Steven, ako naman, video-video naman dito. Ang maganda dito mga sisi, isa tayong professional passenger for today's video. <laughs> since medyo malayo-layo yung lalakbayin namin, gusto ko maging comfy yung damit ko mga sisi. Kaya nagsuot lang ako ng short tapos ng sleeves. Tapos ito na yung map. Kung napapansin nyo, doon sa taas ay ang St. Augustine. Diyan kami nakatira mga sisi. So dito sa Florida, sa northeast kami nakatira. Tapos bumaba kami ng south. So ngayon nandito na kami sa Fort Lauderdale. So medyo malapit na kami sa Miami. Tapos doon pa kami sa baba pupunta. So kung napapansin niyo yung map, nasa gitna yung Orlando. Tapos nasa ilalim yung Miami. Dati ang alam ko lang mga sisis sa Florida is yung Miami Hits kasi mahilig naman ako sa basketball tapos yung Orlando Magic. Since dito na kami nakatira, syempre kahit paano dapat alamin mo naman na yung map ng Florida. Kasi madalas yan mga sese tatanungin yan sa'yo kung saan ka nakatira or kung west, east, north or south. So dapat kahit paano may alam ka. So after mga four and a half hours, nandito na kami sa Key Islands. So, isang oras pa mga sesi or less than one hours pa para makapunta. Ano yun? One hours talaga? Less than one hour pa para makapunta tayo sa resort. And ang kinagandahan dito mga sesi is nakuha natin siya ng libre. Yehey! Well, technically, hindi talaga siya libre, no? Pero kung magstay ka sa kanila per night, alam nyo kung magkano yung bayad? Between 20 to 40,000 pesos per night. So, medyo may pagkasala talaga siya. So, dumating na tayo dito sa Baker's Cay Resort, dito sa Key Largo. Apat na araw tayo magstay dito mga sisi, kaya meron ako isang dalang maleta. Kasi aaten tayo mga sisi ng event. So, ayoko naman yung mga outfit natin, di ba? Pang basta-basta lang. <laughs> <laughs> Hindi masyadong maganda yung panahon mga sisi kasi medyo makulimlim. But it doesn't stop me talaga na magswimming dito sa kanila kasi napakaganda talaga ng resort in fairness naman sa kanila. So, habang nag-check-in si Steven dyan, ako naman pa video, -video para may content ako sa Facebook. Diba ang cute ng outfit ko mga sisi? Itong chinelas, binili ko yan sa Crocs mga sisi. Nakasale lang din yan. Habang nag-aantay ako kay Steven, umikot-ikot na rin ako sa hotel kasi sobrang laki naman talaga nito. Pero kung ako mga sisi, hindi ako mag-stay dito. Parang hindi ko kayang pakawalan yung 40,000 pesos per night. E kung apat na araw kami mag-stay, 160,000. Parang, ah... Uh super mahal so buti na lang libre namin siya nakuha Although ang mga resorts dito sa Amerika, especially dito sa amin sa Florida, yung iba sa kanila mga sisi, may mga extra charges yan. So watch out kayo. Siguro tip ko sa inyo, basahin yung maiging sa website bago kayo magstay. stay Lalong-lalo lalo na sa Las Vegas. Ang dami kong nakikita niyan. Meron silang resorts fee na $50 or $49 per person. Hindi per person, per room. So isipin mo, halos magbabayad ka pa or mag a ka pa ng $2,500. So kung apat na araw yun mga sisi, mag a -additional ka pa ng 10,000 pesos. So, dito kami sa Coconut Wing area at ito yung room natin. ba diba? Room tour pa. So, hindi ko alam kung queen or king size bed yan. So, ito yung pangalan ng resort, Baker's Cay Resort, Ito sa Kiri Largo. Tapos, ang view natin, ito. Hindi ko mabuksan mga sisi, sobrang bigat ng pintuan nila. <laughs> so, nasa fourth floor kami, naka-stay. Tapos, yung facing namin is yung forest. Kasi yung sa likod dito mga sis, ang facing naman niya is yung ocean. Hindi ganun kadami yung tao sa resort, which is naiintindihan ko kasi hindi naman talaga siya pang-basta-basta, pang-shala talaga siya mga sesi Pero yung mga katulad ko na isang hampas lupa din ay abay parang hindi ako makapag-stay dito, no. Dahil nga libre, sulitin na natin kasi hindi naman basta-basta 'yan. So aside sa bed, meron din siya ditong Ayan, 'di ba? Napakaganda no. Separate yung living area niya kasi ang laki talaga ng room in fairness. Pwede ka mag-entertain ng guests dito or let's say group of family kayo, maglalaro kayo, ayan. Sobrang ganda. May kasama pa silang tubig ng pansala. Since mag-alas 4 na rin nung nakarating kami dito sa Kilargo, Tapos kinahapunan, ayan, pumunta na kami dito sa Labas. Grabe, sobrang ganda. Very private ng resort talagang may mga guards dun sa labas. Hindi ka talaga basta-basta makapasok. So, private din yung beach nila. Tapos nakita ko yung mga bata. Mga shala din talaga. Hindi rin sila basta-basta. So, karamihan sa mga bata, super spoiled talaga ng mga parents nila. Parang kailan natin naranasan to, no? Mga bagets tayo. Parang hindi naman, no? Kasi ako never ko naman na-experience to. Ngayon na lang talaga mga sisino nagtatrabaho na tayo. Pero karamihan sa mga kids dito sa Amerika at the early young age, talagang halos lahat sila baka-bakasyon talaga, pamipamilya. So, ito naman yung view sa restaurant. Sobrang ganda. Wow! wow! Tapos, chill-chill lang talaga siya mga sisi yung atake ng lugar na to. Hindi siya masyadong katulad ng sa Miami na party-party talaga. Tapos, yung beachfront nila, sobrang daming tao. Pero bet ko talaga yung South Beach, Miami, no? Walang halong biro. Yun talaga yung pinakagusto ko dito sa Florida, not Orlando hindi yung sa amin or hindi dito. Talagang South Beach, Miami talaga. Pinaka-favorite ko sa lahat. Tapos gustong gusto ko yung mga ganitong panahon mga sisi. Hindi siya sobrang init kasi medyo may pabagyo itong mga sisi kaya medyo makulimlim. Tapos hindi siya ganun kasakit sa balat. Kaya favorite ko yung Boracay between ano, June, July, August. Yung mga mabagyo kasi <laughs> hindi siya sobrang init. So mamayang gabi may event, welcome event sa mga guests. Ang kinagandahan pa mga sisi, free food siya na buffet tapos one to sawa na alcohol. At kapag ka umabot ka dito sa dulo mga sisi, palike naman ako ng videos for more engagement. Makakatulong sa akin yun at comment down below nyo na rin kung saan na nakakaabot yung videos na to. Yun lang, bye bye!